Pagparamidang mahay, di ba ako mo ilang aturnay? Direkto. Si Baak at Maria, wala na. Wala na tayong pag-asa dahil kinasal na sila. Andres, saan natatan na mapapay? Kaya nga raw, talaga sa tibiyag. Waiter lang raw. Sumulit ang tuman maminsan na. Nan nga puro kastulatan. Ano nga tanong ko kabrutan. At naman, abroad manan. Hindi, amot pasport Baak. Paramid ta. Okay. Pagparamidang mahay, di ba ako mo ilang aturnay? Direkto. Direkto. Palagad na yan, mapangapera dyan, dama di munisipyaw. Okay. Nandula amin. Kastutartang aro din ang ginggana ko Marunaw tan. Sika lang Muna ka na Mapangiraman nakpay. Kapungawang ka ni Marian. Parunot akaon. Kaya mo dinay, pangkatumapan di tower. Yun unang taulom. Mamamin sa biyag mo dyan. Sige. Mula ka dyan, sakto bakpak. Sipawin na ka. Sige, tumapak ka. Kung bago ka tumapak, tumaraya ka. Tamuno na taulom. Naglukan. Namatayak, makikapikan tumol lang. Siyempre kape aja yun. Bak, sa balit yung maririk na akaw. Pa, yun yung maririk na. Nagbulbulok ti tiyangkaw. Oh no! Mapanag. Kita kapay lang Kristi sabam, so mag-aamda mga angot ko mamade. Kung naalan natay nga biso ko lajay. Si kamag gayam. Nasubla na rin kapay. Nakatanluak. Dita kapay lang Tantumang nga mo nakaragragid nga kap-kap Paano Bak? Baka kaya mo sarapan ang tubot ka. Kakit din. Bak, sumurot ka. Tagilaw. Tarupam. Kriga matikas tuwin. May samang tao. Emma, saan ka pupunta? Wala. Bakit? Ano palang balita kay Baak at sa pinsan mo? Wala na. Anong wala na? Halika, mag-usap muna tayo dun. Upo muna tayo dito. Anong sinasabi mong wala na? Si Baak at Maria, wala na. Wala na tayong pag-asa dahil kinasal na sila. Ha? Ano? Kailan sila kinasal? Sinabi lang sa akin ni Kuya Andres kasi secret wedding yun. Huwag ka nang malungkot dyan, Myla. Marami pa namang ibang lalaki dyan, tsaka hindi naman bagay sa'yo si Baak Dahil akin lang siya. Ba't ganun si Baak? Tagal-tagal namin, pero iba yung pinakasalan niya. Myla, baka hindi talaga kayo para sa isa't isa. Tsaka isa pa, hindi ka naman niya iiwan kung mahal ka niya, di ba? Ginawa ko naman lahat sa kanya. Pinaglaban ko nga siya kay Mama. Myla, kahit anong pag-emot mo dyan, wala na rin magagawa yan. Kasi nga, wala ka ng pag-asa. Kasi kinasal na sila. Ako nga, tanggap ko na Hindi man lang niya pinahalagaan yung mga effort ko sa kanya. Makukuha ko pa kaya yung mga binigay ko sa kanya? Kasi hindi pa tapos yun Hulugan lang yun. Bakit? Ano ba yung mga binigay mo sa kanya? Nakita mo ba yung mga relo at saka halas niya? Ako lahat nagbigay doon. Buti nga ikaw, relo at alas lang ang binigay mo sa kanya. Samantalang ako, puri na nga yung binibigay ko sa kanya. Ayaw pa niya. Napaka-desperada mo naman. Pati puri mo, binibigay mo na. Myla, ganun talaga. Pag mahal mo ang isang tao, lahat ibibigay mo. Wala nang tanggi-tanggi pa kasi doon din naman yung kapupuntahan nun. Sa bagay, akala ko desperada na ako. Pero mas desperada ka pala. O ngayon, alam mo na. Sige, alis na ako. Tsaka, huwag mo nang tangkaing humabol kay Baak. Mag-move on ka na lang. Oo naman. Hindi naman ako desperada para habulin pa yung Baak na yon. O sige, dyan ka na.
Galing mo talaga, Emma. Tagumpay ka na naman! Yung nga taman timasidan. Oray na imas timasidan, awan tikadam, awan lata. Uy, si Baak yun ah. Hoy! Hoy! Hoy, Baak! Ukos si Sabam. Gulat ka, no? Saan ka ba pupunta? Gusto mo, samahan kita? Tarupam, madina man nga kigkigtutin, umatras tuloy di itlog ko. Umatras ba? Gusto mo, hilain ko yan para bumalik? Style mo lang ata, ta maiga na mato itlog ko kay. Anak ka, siniswerte. Kunwari ka ba, pero gusto mo rin naman. Sige na, hilain ko na kasi yan para bumalik na. Hoy Emma, for your information, never been touched sa atoy. Sana Takam latan. Palang araw, magiging sa akin ka rin. Mahahawakan ko rin yan.